Bakit ka naman sumugod sa mga Narciso? Alam mo naman kung anong ginawa nila sa akin nung sumugod ako sa kanila. Pero no, hindi ko naman po pwedeng hayaan na ganituhin lang nila tayo. Importante po sa atin ang lupa na to. Ang kabuhayan po natin. Ang dami po nilang taong nasaktan na walang po nakita ng dahil sa ginawa nila. Alam ko yan. Pero hindi mo alam ang pwedeng gawin ng mga Narciso. Maaari ka nilang ipakulong. Maaaring sabihin nilang nangharas ka. Sinong maniniwala sa ating dalawa? Sila ang mas mapanigan. Dalawa na lang tayo sa buhay na ito. Matanda na ako. Ayoko namang sa natitirang mga taon ko hindi na kita makita. Ano? Ano po ang sinasabi ninyo? Huwag naman po kayong ganyan. Lo, sila po yung nag-umpisa ng laban. Hindi po ako susuko. Hindi po natin sila uulungan. Okay. Hold. Alam mo, ang kapal talaga ng mukha ng Magdang yan, ha? Palibhasa o galing squatter. Ma, you have to relax. Baka hindi gumana yung botox na yung sapatong-patong na wrinkles. Ano ba yung pinagsasabi ni Magda na ebidensya? May sabit ba kayo, Adrian? Dad, wala naman daw. Sabi ni Tito Brian. Wala namang witness and hindi naman daw magsasalita yung mga tao niya, so you don't have to worry about anything. Buto na yung sigurado. Miguel, alamin mo. Bilisan mo na rin ang pag-convince kay Magda na ibenta sa atin ang formula niya. Mukhang malabong mangyari yan. Mas galit sa atin si Magda. Ma, sabi ko naman sa'yo, dapat si Tito Brian na lang ipinadala mo para kaibigan yung soap maker na yun. Kasi itong si Miguelito, hindi naman kaya. Hindi yan ang sinasabi ko. Ang sinasabi ko is, may iba namang paraan para makuha ang formula. Like what? Nakawin nito. Magda. Miguel. It's me. Huwag. Nakakaya, baka may makakita pa sa atin. Okay lang. Parang galit ka. Ang mga Narciso, sila naglaso ng mga tanim namin dito sa bukid. Again, di ba wala na kayong proof? Ngayon meron na. Nadiskubre ni Jordan na may bumili na 20 gram ng lason sa isang supplier sa San Roque. But that doesn't mean anything. Alam ko sinong bumili. Isang Brian Rubio, kapatid ng Vanessa Narciso ngayon. Hawak na namin yung resibo galing mismo sa supplier. Hawak niya na yung resibo? Nabigay niya na ba ito sa mga polis? Oo. Ipresenta na ito ng abogado namin sa piskal at kapag nasuri na yon at yung kaso namin, aarestuhin na yung Brian Rubio na yun. Alam mo, let me help. Hindi nakakalaw ito. Pahinga ka na sa loob. Kaya na. Kaya ko na to. Kahit nga siguro pagluto mo ng sabon, kaya ko na yun. Alam mo, let me see your formula. Tingnan ko kung hindi masyado complicated for me. Gusto mong tingnan yung formula ko? Sure. Why not? Sorry, Miguel, pero sikreto kasi yun eh. Kabilang ni Lolo yung may alam nun. Super secret na hindi mo pwede sabihin sa akin. Don't you trust me? Siyempre, pinagkakatiwalaan kita. Pero panatan na kasi yun ng pamilya namin yun na huwag ipakita yung formula kapag hindi ka parte ng pamilya namin. Sensya na. No big deal. Curious na ako. So, itong formula mo, memorize mo lang to sa utak mo? Siyempre, kabisado ko na. Sa dalas ko ba namang gawin to? Pero sinusulat pa din namin ni Lolo to sa isang notebook. Para hindi namin makalimutan. Alam mo, yung notebook na yun, antique na yun. Parang mas matanda pa yun kay Lolo. Hindi, sigurado akong mas matanda pa yun kay Lolo. andun lahat yung recipe ng herbal medicine niya, pati yung tatay ni Lolo Dado. At ngayon, pati yung formula ng sabon ko. Ano, Miguel? Nakuha mo na? No, but I have a general idea kung nasaan siya. Ba't hindi mo nalang itanong? Di ba in love naman sa'yo yung tao? I tried, pero hindi na ganun kadali. Mas maingat na siya ngayon. Miguel, kulitin mo na lang. I'll do the opposite. Hindi mo na nagpapakita sa niya so that she'll miss me. O kaya isipin niya masama ang loob ko about something. Sigurado ako magigilty si Magda. At pag mapakita na ako sa kanya, she'll be easier to handle this time. Pero tita, may mas malaki tayong problema ngayon. May proof sila na si Tito Brian ang bumili ng benting drum ng We Decide. At inakyat na nila ito sa piskal. Ang buti naman nagka-time ka na for me. I'm beginning to get jealous now. Of Magda? What? No way. I'll never get jealous with that pangit. I meant to say your work. Because of your mission? Ah. Well, mas mapapadalas na tayo magkita. Dahil hindi na muna ako masyado magpapakita kay Magda. Nakuha mo na yung formula? No. So, ba't kayo into sa mission mo na yan? I know. Hindi mo na siguro matiis si Magda. Looking at her face, I can't blame you. You're super bored na siguro with her, no? Actually, masarap kausap si Magda. Maganda ang outlook niya sa life. And she doesn't look at the superficial. So bakit nga? Did she try to kiss you? Huh? No. She did. My gosh, that girl? So stupid. Akala naman niya papatulan mo siya. You poor baby. Rachel, huwag dito. Why? Baka may makakita sa atin. The waiters. Or diners. Baka may kakilala si Magda dito. Makarating sa kanya na may kasama ang ibang babae. Hmm. Ang sarap ng pagkaprito mo, tama-tama lang. Hindi naman panis. Oh. Ano nangyari sa'yo? Ayos ka lang ba? Ayos po ako lang. Kailangan mo siguro mainit na tubig. Lalim nun, ah. May problema ba? Magda, alam ko, inaway kita. Nasaktan. Pero ginawa ko lang naman yun kasi nagmamalasakit ako sa'yo. Pero, sorry na. Magkaibigan pa rin naman tayo, di ba? Oo naman. Di ba nga, sabi ko sa'yo nun, magkaibigan, hindi naghihiwalay. Kahit gaano pa kalaki yung problema? Hindi naman pala, hindi sabihin mo na sa akin, ano bang problema mo? Sino tinetext mo? Wala. Yung Brian, may balikan na ba tungkol sa kanya? Wala pa nga eh. Pero huwag mo na maiba yun yung usapan. Sino ba yung tinatawagan mo? Si Miguel. Miguel na, ano, ilang araw nang hindi nagpapakita sa'yo? Dadalawang linggo na. Dalawang linggo baka mo. Alam mo may tawag dyan. Ang tawag dyan, ghosting. Na-ghosting ka. Eh di lumabas din yung totoong kulay ni Loco. Jordan, wala siyang ginagawa. Gusto mo mag-away tayo ulit? Hindi. Bibigay lang ako ng komento. Away agad. Sige na. Uy, Magda! Dali, dali! Umupo ka. Ayos ka lang ba? Ha? Nangyari sa'yo? May sakit ka ba? Magda, anong nangyayari sa'yo? Kausapin mo ako. Pakiramdam ko kasi... buntis yata ako. Sir! Good morning, ho. Good morning, Ben. Hanap niyo ba si Tito Brian? Oo. Pasensya na ho kayo. Wala ho siya dito, eh. Bakit ho ba? Person of interest siya sa pagkasira ng mga pananim sa banal. Ano ho? Adrian? Bakit? Nahanap daw si Tito Brian. Wala siya dito. Nasaan ang kapatid niyo, Mrs. Narciso? Nagbakasyon yata, I think, sa Palawan. Kailangan namin ng address niya doon. Yung bahay na tinitirahan o hotel kaya. Oh, I'm sorry kasi wala siyang binigay. Sorry. Maraming sorry. Sige, mag-iingat ko kayo. Buti na lang, na-warningan tayo ng Miguel na yun, ah. Diba? Walang Brian, walang suspect, o hindi sila makakonect sa atin. All good. Ito na. Siguraduhin mo muna bago mo patayin yung sarili mo sa nervyos, ha? Resulta. Si Miguel. Siya ba yung ama? Binuntis ka niya tapos hindi siya magpapakita. Hayop na yun! Jordan! Ano magalit sa kanya? Eh, hindi naman niya ako pinilit na may mangyari sa amin, eh. Pareho naman namin ginusto yun. Alam ba niya yan? Pananagutan ka ba niya? Hindi pa niya alam. Pero alam ko, papanagutan niya yung bata. Sigurado ako doon. Si Lolo, may alam ba siya tungkol dyan? May bala ka bang sabihin sa kanya? Jordan, dito ka lang magkapunan, ha? Hindi na, Lolo. Kailangan ko kung pumunta ng shop. Sige, Lolo. Laano po yung gusto niyong hapunan. Pagluluto ko po kayo. Magda, meron ka bang dapat sabihin sa akin? No. Buntis po ako. Si Miguel po yung ama. Sorry po hindi ko nasabi sa inyo kaagad. Hindi ko po kayo kayang saktan. Lo, sorry po, Lo. Sorry po. Natatakot po ako sa pwedeng mangyari. Hindi ko po alam. Hindi ko po alam kung nasan si Miguel ngayon. Anong hindi mo alam? Ilan linggo na po. Hindi ko siya makontak simula pa nung hindi kami nagkasama sa Maynila. Hindi pwede yung ganyan. Maninindigan niya Miguel niya sa akin. Hindi niya pwede gawin ito sa'yo. Gagawin ko po ang lahat para mahanap si Miguel. Marami po kaming kailangan pag-usapan. Kailangan niya po malaman ang tungkol sa batang dinadala ko. Sorry po, Noah. Sorry po talaga. No.